go. One thing on box. Kung mo ay nasa ko. Ang bako mo. Tayo saan mo. Na, bagaman. Hindi mo kaya mo i-set na yung phone. Jai, haro. Kasi no, take that one. Pangtugan kinatay dyan aspekti opisina di profesor. Segundo sa dyan sa temperature. Bertapa kanyang pinapala. Sir, mayroon mo mga ito at para kanyang ipagpag na tamsa hindi profesor. Masano ang sakat at Catherine. Intry hijayan shotgun sa food directly on the line. Scatter. Going down. 2 hours later. Guys can't be here forever. One dog is not gonna have a his wife actually got up. Yeah. I thought ibang musar mo. Nagyan din ang lalaki mo.
That's it.